Isu di mabaya. Mabaya katan sa waktu magdatong inwaswasin si Satan. Isang pa yun na nagdareg na. Kinis na ni Kariso. Kung mayroon sa sakataway sa sakatan ko. Sabang on na sa sakatan ni noon, on na sa preson to kaing. On, uno yato, Satan yato kimuan. Sabi ni Satan, baka nga kau to, di ikaw makapanuntot ilmo. Sabang kau nakapanuntot na ilmo, magtangis ni Iblis. May nang sabab, inamin hinang mo yan, amo natin sumahawi kayo. Sabi ni Iblis, okay, pagsampahayan ka, walang problema, sampahayan nga naman nandiyan ka rin doon, misang pabiya din ikaw. Ayaw dyan ko panuntot ilmo. Na ipagpanuntot ilmo, so yan muna din ang katanin ng al-ilmo qabla al-qawli wal-amal. So ay makaunin ilmo din ang hinang. Sabang ko naghinang na sa jawa ilmo mo, na inhinang yan, pasaw. Namo yan namin kaunan si kita niyo, ang tinsuay, apay kayo, tabi na kung kayo manalong niya, maghinang na mo na, ang pa-ilmo. Ha? Na, kunin beta si Rasulullah sallallahu al-ilm, suwi mo na muna yung ilmo. Iban, fa'alam annahu la ilaha illallah. Dali din kama muna min ilmo, hati mo muna ng Allah Ta'ala. Ini namin Tuhan, napapandan singkatan, namin Tuhan tunggal, wayroon Tuhan susumbahon, alay katubunan na. Sabi din kahati mo sin Tuhan, upang kau di misang manintut ilmo. Mamarin na dyan, okay, nga tapin Allah Ta'ala, napapandan ka. Matonim yan. At walaw na mamaray na saan. Umanin pangatayan. Malano da. At yun namin sa nininang mo po. Nasoy makakat. Nakaakanin. Yung pangatayan, nakaakanin hinang. Ang mga tinatulong sin Allah Ta'ala. Bukod niya natulong sa dyan yung pangatayan sin tao. Kung mamaray-ray pangatayan ko. Misan ako di magturong. Misan ako di magsambahayang. Maray-ray ako mamano siya. Magsadak-karak makuno. Sa mga ikaw patuhan. Na magturon na bang kung maraya patuhan, maraya pa ko pa kapag kahimano siya. Aw na sa maraya magtuhan sa mangi da pa pamano siya. Nasway narara, maraya ko pa kapag kahimo. Law na tabi na kung kayo man, pagkapamong maraw pa lang na wala nag-ibada, hindi lang nang umikasudahan. Ha? Aon yan? Unin sa mabiyat to, asab si mayroon doon namin foundation. Unin foundation, amin ilmo. Amo yan, iputulungan sinamin, ikakuan sinamin ibadat sin kita niyo. So ay katan, laway din ha? Ilmo. Adinon nasiha, qal Allah wa li kitabi wa li rasuli wa li ummatil muslimin wa ammatihim. Inasubay. Suway, pag nasiha, tinakam Islam, buko namin idukuro ko muna sa dyan. Mo patumtuman yung mga katawtay muran mo, isang pagkikita mo na labi-lawa nin halom sim pamayway mo, ikaw muna yung kiyawajiban, tanggong jawab mo yan, halom sim pamayway mo yan. So pamin halom sim pamayway mo yan, wala mo na ko sin aram Islam, labi-lawa na yung mga kaanakan maikasusamuran hadlo mo. Amo yan yung kulang katutan yung mga kamaasan, tabi na kung magkaibanan bang mo kita imaas matino sa mag-ibadat mo. Sa anak di. Unin sawab. Ilon niya agi sinama yon panan nasalong niya. Paanong nasalong na sintuhan. Hidayat. Hidayat ang nasalong na sintuhan. Patutyo ko na rin ito para niya. Ay kuna. Naamo yan in namin kwan nila. Aka nakakita amin imaas matuloy na kung mag-ibadat tayo. Ako man sa ito yung mga panway roon. Sa kulangin pagpatungtong. Nabang ako makanakan sing kita niyo na ayaw labi-luwa ni pagsambahin so ay pauton na to yung mga kabataan pang sila may labi-luwa namin magsusungsunay kuan anaron nasa sila sa bang sila naanad nasal di nila na ikaluman pila na biyaw tumaas puti na di may ingat magsambahayan di makuha pa masjid maluman sabi wala na bibiyaksa na kaning kuan so din kasi bisi pa so yaanad nasal ya ini ya biyawat nasa sin pang Hindu sin alam Islam level ng pagsambahay ini kaupat niya dahil ha mga
Ini kapatid sintay mang isin Muslim, patay mang huni Muslim, amun tasmituhu ida atasa wa hamidallah. In ata in kanin uno mang himanod ka. Amin lang sa amin hatching yon. Bain. Mahano na. Lamang siya mabiyat tupuwas nakasabot siya alhamdulillah. Nakasabot siya alhamdulillah. Na inha amin kaon hak na inha. In kapatid sin. In kapatid sin amin long tami nakarungog yaw napatiungog niya to. Na kaya aon hak sin tay mangud niya to min soy niya uno. Wa Panginoon unin bayta sin sallallahu. Bang kita na kanong alhamdulillah uni ni isabot mo. Yarhamakallah. Bang mga tao biya nagtuan yarhamakumullah. Nasumambag isab sin namin. Yahdikumullah wa yuslih balakum. Yari in bayta sin Rasulullah sallam idza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah. وليقل له أخوه أو صاحبه يرحمك الله فإذا قال له يرحمك الله فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم. حديث Rasul SAW dan kan Bukhari yaitu dan kan ini Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Artinya sabit tu din hadis. Apabila lawan niya mang itu mamahanon Apabila mengacik. mamahanon yaon napabilaon hambok kan mamahanon. Na ini pamong na isa, pinto yun, alhamdulillah. Bukon na sorry. Oh, yan na. Excuse me. Excuse me. Social. Social. Ano ba lang na yun, yun? Social. Social na yun, buwan. Nabukon, ibaita sila ng salam, uno. Alhamdulillah. Pamungkosin, alhamdulillah. Na imamong isabin, waliyakul lahu akuhu, ini pamong isabin tayo mamud niya minakarungog kanya yun, atau iban niya, yarhamakallah. Kaya, kau ni kung dua sa ini. Lalu kiaulungan kau sin Allah. Kung kau kan. Dua mo patay mangod mo. Amo yan imatan tayo mangod. Di niya pasaran tayo mangod na singamin. Ini ha karayawan. Di duaan niya masih. Yarhamakallah. Panginduaan niya. Paida qala lahu yarhamakallah. Mag-isap. Na amin nakasabot isab law ta ako sa yarhamakallah. Di mo isab sinamin baka ini sampung na isab no. Yahdikumullah. Hidayatan kamu sin Allah Ta'ala wa yuslih balakum pati bang sin tinya mo makatpiara yaw kanyo hindi mga pakarajaan sin kamu wala ko san doa kapag ko mabayad na doa sin tayo mo alhamdulillah ko ini suway ni pagkuhan ha mga kabataan alhamdulillah ini bukon na mo bi mga sabuton bi mga alhamdulillah amin anak na mo sibi-sibi yawon on waktu pagkain kami pagkatumtuman niya pagkalupa na mo, siya pa yung muna bagto. Alhamdulillah. Sibi-sibi pa. Na, waktu magtanbi, waktu kita, pagkalupa tayan. Di tayan pagkakuha na, magkalupa tayan. Naka na, suwerin, din namin pagpatumtumi. Bukong sa dyan pagpatumtumi ang mga kahuruhan at tawaon. Nasuway. Dami kaya ni pagpangadji, pagpanuntut ilmo, kabalik ta. O hindi nga mga pamo, ikyari na mo inilaw niya, naghinang sa ni kami, ni buko magpanungtuntin mo, kita nyo kami nilugusun tabi ito mga chi. Kalau rin di wala, alam tinidali, at ini kanyo, ini kwantun hapag panungtuntin mo. Sa, ini yung namo natulsin namin, matatay nga si kami. At ini ay kawajiban sa dyan, hakan niya, kawajiban pang panungtuntin mo, kung isang kami mga student, ha mga jamiya, mga kumita kami sabi mga kuano pabe. Natay mangun hangan ini kong Muslim ko, nagarang kiyawajiban ko. Kung sa ding kiyawajiban inda ustad atau inda guro. Namisang ka mo kung guro kung Muslim na kiyawajiban da ko. Ano hindi inaway amin dani ka ikabutok mo. Apa biasa na yari kita rin maluha yari kita ni hula ini amin hula pagpanuntutan ilmu yarin ilmu di. Nakaw na to, times nakaw na inhunit sin pagpangadyo nila. Hamog sa jaharis. Inasiriya tula kung magtupamairak. Baka hindi yung nila na yung hairak yat tula ni Abu Hadis na yung Rasulullah sallam, atasan nila tula kung. Nabuk kong pabiasin biyan on plane. Ito, tula kung nila. Hamog ta hadis. Katuon nila tula kung, amin tula kung, amin
pangaruan. Nakikita niyo rin na halawman. Mas maglisod-lisod pa kita niyo. Nasa 5 liso yan na amo yan ikabayan si Shaitan. Akan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam nagpatilipon ha mga amin kasal yan. Sabi din ha mga pansin namin si Iblis. Namo yan mga katotoy mo oras. Inabi sinin na bang tay mga utarat ini manghimanot na so itato bi mga ini doan siya tawa bang sa pama on tungog mo lumukol alhamdulillah. Hikwa mo siya. Ang payan waktu kita pasaran tayo sa na ada kalay siya ito eh panghati niya. Nakiawaji mo ko patong mo sa dyan tayo manghod pamungkaw alhamdulillah. Napos ang pangpasa tulo. Namang siya amin long tayo pangatayan natin niya kwanto aon waktu di makatay mababang yaon ka ni pride pagka pride niya labi luwa hindi hawlay ni aming mga kaibanan tawra hindi bang mo patungtungan ang padukay ginakuan di makatay mo misang paon waktu patungtungan mo kulang alhamdulillah di misang ka na kaya dukay yung pinamikuan nila damikian sa hawiyon mo pagkaon amoy nung tamin ano yun lawa magkaon pangubaitaan ya akhi kod yamin nadukalan pa kaman na ito magsuko siya amoy atin yung mga dahil mga pamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ida atasa wada'a yadahu amin inangon pang sopama kita amin nung tampia tuon ininangon ta Nabi sallallahu alaihi wasallam ida atasa wa kana min hadi sallallahu alaihi wasallam annahu ida atasa wada'a yadahu aw thawbahu ala fihi wa khafada aw ghadda biya sawtahu shakka rawi ini aun dia mga saksi na mirawi ni sa in hadis niya sahih in kwan ni paning ha mga ani pamano sallallahu alaihi wasallam ikaunan niya bang si amin magbihat namang imano niya on ihutang na iliman niya pa iliman niya pa kay ataw bay ataw min tawb yun so mga to paano niya ihutang niya pa tulong niya ataw no namin di ka to ban hala naamo yan ikaw sallallahu alaihi wasallam demikian ding ha mga pamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amin ha pagtasmisin mga Yahud bang Yahudi magkuan biyan ni sabihin namin inangunta dahil kan Abi Musa radhiyallahu anhu kana yahudu yata'atasuna 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ini yarjuna an yaqula lahum yarhamakallah falyaqul yahdikumullah wa yuslih balakum ini ikaw na si Maulong sallallahu alaihi wasallam ikaw na si mga Yahud bang doon harin Rasul sallallahu alaihi wasallam makuno sila maghimanon sila yato parungog-tungog abang man sila may kaduaan may iniulat nila may kaduaan sila may yarhamakumullah na ini pamong na yahdikumullah wa yuslih balakum sabi hidayat ito pa niya pangindua mo kung man hidayatan siya ng Allah ta'ala buko ng Panginoon Bisaya na ba ito pangkampa ko na tuktok at daw na ko papayaw hindi mabisaya daw uturan na ba o ayaw ina sallallahu alaihi wasallam amaon ini ding hama amon niya o muslim amon niya kafir biuno niya pero yung mga kaiba ng kanabihan nito yung Nabiyullah Lut yung kafir asawa niya biuno niya Nabiyullah Ibrahim niya isab ama niya kafir niya why saan na pwedeng hawin bang yung mga sila to ini long tayo mga onesa wala sila minat apa sila to hindi nga mga suntuan si kita niyo nabangin kita sa wala na kape sa na bagtoy pumuta na bagtoy wayrong biya pagkuha wayrong pagparek sa way paguno bang isabi sila naman kato ayan amayanin ko ayaw ko sa magkuha sa madayos ko bang sa pabiyuno na ko di mo pagunoon ikaw na yung tao dayos liangan ka to yung mga di kita papamunon ha mga sila yan
kami mga maas na bata na. Sa bang isap sila na muno daw. Ano? Sa'yo mo na isap siya puno. Amo yan din namin mga ikapila na to. Mari kita pa ikalima. Iyadatul marid. Na ini mataw day sa ini wala na to karilan halga. Amo na yung pagbisita sa mga tao na sakit. Ang tayo manghunta yatto yung mugda ini nasakit pagiduhan tayo sa on waktu mo matuko di ko matu labi indayo matuko bisita mo siya pagbisita ha mga tao na sa sakit labi luwa na bang amin tayo mangun masukay mo kami magkiray kayo magkiray to ka mo na labi marayo katungutod siya kabhak na yato o may nang pasaway pagbisita pa mga silayan may nang pasababi kagaan-gaan si problema nila. Na yung pagbisita isap, kung kay manan, kamabya, ikasusasin tao. Na kapakawala na nabisita mali. Bisita, ano ko? Dahil yan ang pasana, malayo pasana ko. Nayaw. At tawa na, ay lo na maro isap, na di lang po kasi nalong talakuan. At tawa, kinis na mabya. Amin biya mukha pa biya. Kuanong pa? Sa, ini kwa mo rin doon, panginduhan mo siya. Yung mga yan na pagsutsi saya. Namatin pangdakan sila sa Allah. Mutahon siya Allah. Kung masusain yan, ini ikaw na long in jackpot. Sa wabing taon na sakit ba ini, ipagkiparat sindusa niya. Sabi mo, mayroon din ang mga bariman, bisan pengkaunan niya, amin katunukan sila amin tunok yaon, yan hat tunok na yan kaya tunok ka sa sikin tagka na man inyong may ikapagkiparat pa sindusan niya nabi adi na bang natagtag ben imbaran sa habang manis siya yaon matan bariman siya ada pun mga bukong bariman buko namin bang kanya balak kanya amin buko ni katani sa balat niya mangi kuning katambala kuno manghihata o yan manginta o yan namin nung jahula ka na ko pero tungan siya panisisilatan inyan kung maraywa ka niya sabang hamabar iman pero tungan sila uno na bala sa agama inya dun khair karayawan ito kanya gamani kapag kukuyag niya pa na amo yan namin panaknaan iyadatul marid inini kami ta to sin Rasul sallallahu alaihi wasallam beta ko mong sa pamanakalim na kita 15 minutes segment. Guys, sa udul marid. Wa at'imul ja'i wa fukkul 'ani. Rawahu al-Bukhari. Nabi sallallahu alaihi wasallam bisitahan yung mga nasasakit yan. Aso kampung nila biyo ba na ibang aso kampung ta. Bang aso kampung ta nasubay na to. Sa may nang pasabab makukutin no. Hindi pa kami paglasa niyo ibang tayo mga yan. Sabang kita ba ko masapot sa kanabi luwa na masuki may taikuan na to yung misa na bisita. Yeah. Waya ko misang bisita wayo no. Pati na alon waya halaka kako. Way lasa. Sa ayo siya biya min nang mo anda kalaon. Suway mu'min. Suway sa jaon no na husdugan patay mo. Suway sa jamin marayaw sa jain una na patay mo. Ayaw mag-negative thinking sadya. Pag tuya tawa kami isa pa kuano na inamin kuano na mare aw mga kaya likapan niya mga kaya takal na wala kaya kari amay tunay nang sawaw din mare ako sa jamin ko upo po namin bagtoy di makakuha na tawa mangi na bagtoy una mo kanya inya tubo ko na tunay ng mga sifat simbar iman nagsisipat sila sinamin nabuhuna sa jamarayo patay mga niya nasuhay ato ini pag-anad-anaran si kita niyo Insyaallah. Apaya day wala nakaratong. Para ilong na sabi nang wan na sabi ato. Aw na sabi mga duwaing nayaw. Ayaw biat ko. So ay pareho sa diyan. Wa at'imul jay iman pagpakaon ka mga silaya hapdi. Pati na bang pamano si Rasulullah magpakaon ang mga sila, rublong pagkaon. Nabang ang mga kita natin mo kaya sisigpitan. Way pagkaon bang aw kay mo labi-labihan. Pagpakaon ka. At ko ay mo ipag-ikotin alta mo yan.
Tamaan may nang pasabab. Ini may nang mapatuwa may Mga ini nututuan ng pagpakaon hadlong na mo. ini. Magutay na. Awat imo jay pagpakaon ka mo. Ata o ang iyahapte. Napila na nakakatahula. Mataw din iyahapte. Kailangan mo pagpakaon. Mga to yung dayahan, kikita na ng kuwan. Karina sa Japag ka, mga wakto pa eleksyon. Mataon siya. Kung mayroong eleksyon, misang pa ka natuwag na ito. Nauna. Mayroon. Nahariin, nahakyat mo sa text niya. Sindo. Kaya hariin na namin pagtulong tiyabang ito. Ang pakimanan, mataon ata kakausan nila magpakaon. Bisan adlaw, kakausan nila. Sa mau, ayaw pa kayo mau. Bisan in 1 real, bang lumatong. Bang sumod pa lang pangatayan niya, ingka kuripot. Bisan nila bukriyan, mahunit na makakuha. Ha? Ang bukriyan yan, mahunit. Marang ako pang kanya, sa una yating kimang kanya. Yato siya, amin kipang sinipis. Di siya papag sadak taon pa. May kanyaw na masawa, ipagsadak ka, ikakuang kanya. Ikapupusin namin baka kayo amin. Pag siya ako ano na lang ako ni. Pagumos, wafok kulani. Sukpat sin hadis, ipukuani ni na takasik-pit-sikpit ini. Maka tubang aw ini pakpak ini piyansa ka pagpiyansa ka mo mga sila. Inani rin niya may mga sila na bibihag. Maglapas Amin mga na nalibiyag. sasakaw. Atin pang lapas ka, alini lapas niyo yung mga sila yan. May mga nasasakaw. Ding hamatay mga Ninidwain hal. Tinapang sa pa may inhula yan. Inhula yan. Aon gaos nila. Tinahula to Islam. Os aon tayo mangud nila. Hindi may mga nasasakaw. Siya ko simparin tao nung tabiyayan na suway niya tunon. Ini amuin. Piyansahon ka. Piyansahon niya. Kakausan niya. Ang sa pa nga namin laway ding ha. Negosyo yun. Nadahon. At bang sa pamaon ni sab nasa kosin din di si mga Muslim o ni sab na kuan o na ni pagod upawa na niyan di matuyan ha Rasul sallallahu alaihi wasallam o na hambok Muslim na kuan o ni kanin Rasul sallam dua sabi min tiyawa niya maman tiyag lukat ha ang Muslim ini ni duain ha sinamin Muslim pag sa pa mainhulain i Muslim yan nasagaw siya hawla kupar long tabiayan niya kumpanin ko na in bang awning ha mga nakuhanan si pagkaradyan si Muslim nasuway nila ito pagpikilan di din ikakuha labi luwa na bang kialaukan ayaw magpasad yung mga nagnanakura nasuway nila di magpasad si mabini pila na dyan yung mga katote mong oran na to kialaungan hama airport mga airport yaw pila na yung mga estudyante mga G makso mga G sa di na kay nga tabang nakapakain na. May kan on desam nakura ta kay banane doon. At niya makadyarin labi ang mga ini aunon pang uning problema. Nasuway ni magbati law. Suway nila to ini long tabian ini pagpikilan marayaw. Paghambo ukat. Sabang sabiyay ni salama lama dito ka to kita mo may nanam. Mayroon dalaw na magmahi. Pwede magmahi. Nasuway ako na pagmahisin namin magnanakura si mga kaibanan. Pwede mo mga unggaos. Nasuway nila ito pagpikilan. Namang isab siya, hawla Muslim. Ako nasasagaw yun nung talong jihil lang tayo kakatuta. Na-jihil siya. Namang sa pa, na-jihil siya yun. Asabab sin dusa niya. At yung mga aw na hinang niya dusa malako sa atin niya. Buko namin nung tamin siya ko na sa wen ko mo. Tinanay ka niya. Na muna, nasihatan siya. Dahil naman sa pamang ko nasihatan siya, patumtumon siya, di na siya pabalik ko si kagay ng niyayaw. Sabang, di isa makajaremin, pawa mo siya bagtoy. Sabi niya to, hinang niya to niya ya. Sabi bagtoy mo, way, rum pagparik sa along mo, Muslim, ikuan niya tayo mangod na mo, pawa na mo. Namang sa pama, sa kaw sasab si mga siya po dami tapuman, ataw no? Nawala ko kaya kuha na namin nung miyan sa kanya. At nung namin hinang namin langgal sarap pa Allah subhanahu wa ta'ala kaya sa kanya. Sa ilawi dayo, inuwi hinangon ito amin patungtuman, nasihatan siya, at tinabang sa kasing nung taday din eh.
matungtong maunong. Pagkabos siya ito na, paho sila. Pagkabos naman. Dahil ini karuan niya hal, at ini ay bahasi Muslim, amoy kalawakan siya. Nasuwa ito wajib ito pa umuunong siya. Pagtauran pahuaw. Lang siya halaw man sinaminsin, wala si Muslim. Kukunin siya pumilong tao, wala Muslim na, pagkabos siya, nagsakaw na sa Diyas, yung palang sinway nung kaununo. Nasuwa ito, ini pagtauran. Inagisin Allah subhanahu wa ta'ala hadis kursi, kalakwan siya namin noon kami haksin niya may pagbisita kita kami namin kalakwan niya ya ibn Adam maridtu falam ta'udni قال يا رب كيف أعودك وأنت رب العالمين قال ما علمت أن عبدي فلانا مريض فلم تعوده أما أنت أما علمت أنك لو عدته لو وجدتني عنده من الحديث له مسلم إن إسن الله سبحانه وتعالى إن حديث قدسي إن حديث قدسي يأتينا أم إن دايرك ولا نلم بيبا جبريل دايرك أم إن همونga sin Allah Ta'ala para Rasul sallallahu alaihi wasallam أم yung pagtaon hadith al-Quds hadith al-Qudsi inangin sin Allah Ta'ala ya ibn Adam kau anak Abu Adam kau anak Abu Adam bang kau ini marito falam tarunni nasakit ako sa wala mo ako bisita tinaisin Allah Ta'ala قال إن أتني سني بنيني يا رب كيف أعودك وأنت رب العالمين يعني إنك بسيط إكوين Tuhan رب العالمين إن سبق سن الله تعالى أما علمت أن عبد فلانا مرض فلم تعده wala mo kakiingatan in ibon ko hikuan ini nasakit wala mo sa bisita wala mo sa kiyadto bang mo lang na kiingata bang mo nahinang yadto nabisita mo siya bang mo sa bisita kabakan mo ako niya doon kani imaksud din tinitawang ko sin Allah Ta'ala sin uno namin mga pagkaradyan sin Allah paluhayon sin Allah Ta'ala kay in pa barkala iununon pagkaradyan paluhayon sin Allah Ta'ala ikaw pasaran niya demikian in Rasul sallallahu alaihi wasallam bulansan siya amin pagbisita mga sila nasasakit sabab na yun doon sabsin lakpo sing karayawan niya adayin kan sauban radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam innal muslim idha aada akhahu muslim lam yazil fi khirqatil jannati hatta yarji subhanallah tano yun amin karayawan ini amok muslim apabila siya ini amin namisita patay mo ng muslim ini namisita intong bas niya kahupuan niya suno ka ito ko mabaya-bayan pasulong ko sin Allah Ta'ala sehingga amin masing-masing namin pansin Allah Ta'ala kayo sehingga siya makabalik pa amin pataw yung bisita niya pasulong siya sin Allah Ta'ala أو بحديث كان علي رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من مسلم يعود مسلما غدوة إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح وكان له خريف في الجنة يعني لون هي علي رضي الله عنه يقول إن رسول صلى الله عليه وسلم أتينا نكسب نقيمون ويرون لهم مسلم mamisita siya patay mo na muslim yaon gadwatan natin niya kami bipul pajar tawam lapit adlaw kami akyat to na tayo mga pagingat naman niya to nasakit atawa may uno-uno na mga naghapin bigla nasadya namaunit siya ni mo pang lapit adlaw isuyo ko mabaya amin nung ta lumukonsum na wa ako nasa daw na isap siya. Naon, makipagkonsum ay na rin dito. Ataw ako, ang wapot ang pain, kawin niya. Ikala ko siya ini, inna salla alay, insalala natin niya, salawatan siya sin mga malaika. Ini salawatan din. Pangayuan siya, kaampunan sinalaw si Allah subhanahu wa ta'ala, sabuna al-malak. Pilay taon si mga malaikat.
kapitong ngayon. Sa ing gamin, abutan sa simay natin yun. Pamibisita. Kone ko. Ilabusin namin karayawan yan. Yato amin lapit adlaw. Na baka mabaya. Di kila si mga malaikat pa inipilentaw nila. Pangayon pa Allah Ta'ala kaampunan. Bakaong tayo mangutabi ang mga nasa mga Allah. Tawa, isusyo na biya kaya nga tanta. Isang pa mga anong makakot siya nito ini. Sa amin reward yan to. Sa ininibo ko nini maunit ang mga sila bariman. Sa mga sila may mga pahil-pahil tabi na kuman, mahunit siya ini. Ay, ini mabukat ka nila. Mabukat ka nila. Inshallah na doy. Inshallah. Bisita mga ako. Sakit. Dami kaya mabay na sa lahat subi. Dami kaya namin mga tuloy siyam siya. At tinayin kalagwan si pagbisita pa tayo mga Islam. In last na, hako sadis, amin, itibao janazataw ila mata, amin makad ko sa, amin makad ko mangugun, bang ambil tayo mangud mo yun, doon ako sa building kapanag ng kamatay niya, kung ano mo siya, sa ambil kaya po na, nayan imbitasin na Rasulullah sallallahu. Dan kan Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man syahida al-janazah hatta yusalla 'alaiha falahu qirat wa man syahidaha hatta tudfan falahu qiratan qila wa mal qiratan qala mithlu jabalain al-'azimain muttafaqun alayh. Karayawan isusulong sinda sallallahu isusu atin niya nakahadir siya sinamin tay mangudnin nawapat yaon. Nakahadir siya sa kami siyang bayang intaw yaon manawapat dito siya si mabayang sambil aon sa law na kirat maka na tubang unik kirat ini di man isusu sa doon ini nakasaksi siya rin doon nakahadir siya sa sambil namin kiyakubol aon siya kiratan di na sambil namin yakod na pamin kalabwasin namin umatod ko pamin tao amin mayat yun inagising kinatan biaklong na sinduaro dakula ulawan karayawan kanan din dito magkapasapasan sila bang biya mga janaza bisan na kumumuntumak ko ay pesap kita niyo kita wingking niyo atas nagbaran nakita niyo nagbaran nalangon sin may tanong na makaril ka makakuy asin namin isi magdaril tong bas kamu atawa Allah subhanahu wa ta'ala yan yung mga amin kaunahan na to kaulasin kita okay? Kalau aunday ka ni may nang nakura ini asusung ini last hadis sa putol na to ini mataon ini wala kundi dito kadutan niyo gamaan mang lang pa sila amuin bangaon sa pamapatyaon langon in mga sumambahayang ataw na niya cukup na inapaimam ataw upat yung nasal Dia budget nasal walang pakaw hamon walang pakaw hamon na tuan mayroon na langon ko sabihin ka kwa nila ito tinawiro na karir mahamon ang tao no way na kaya nga ta ampa na mataudan si mambahayang ampa na mahinang sabab ikakuan si tao jadi in hadith Adin kan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min rajulin muslim yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa syafa'ahumullahu fi wa muslim subhanallah wayron din hamok muslim na wapat siya sa pagubos aon din ang mga timindok simambahayang kaniya miyawat lang kapatan usok kausuhan la yusrikuna billahi mga sila hindi magsisirik pa Allah ta'ala sa sununo at lo mahuli ininansin Allah ta'ala amin masapaat inito labay din kapanukot sin Allah ta'ala yung magsapaat Allah ta'ala may nang sabi mga sila ini may nang sumapaat mo mga amin tao na sumapaat makasapaat sila din ininsin Allah ta'ala mahuli wabillahi tawfiq. Assalamualaikum warahmatullahi
warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sabang aon, una may mapagkabiyak sa akin. Nasubo. Naway, problema. Mga may pangasubo. Sa Jawa, ini kahatian. Naway, Jawa ba? Bang di na pangasubo na. May katuan? Minsan ko na makakuha din nga topic. Kung nandiyan ba? Mayroon na problema. Inshallah. Yalla. Pangasubo ka mo. Before kita nyo. Kunjik, salam talong yung tayo mangudta maiko. Ukti tama tayo mangudta kamista. Iniusog sumalang pababae. Yan na simpan ko nila sa salam. Yan ang ipagsalam. CR siya. Buoy siya di. CR siya si pagpagawa. Away siya rin eh. CR. Jawa niya. Guruan ko na ta sikit to. Okay, nalika na. Yan yung guro. Pa-CR siya magpakuha. Tama, makausungan. Labiluwan na sa pama. Kaya ka, o di siya karag ko yung Labiluwan na sa pama. Nakalabay kita ba ng mga jamaat, mga kababayan, mga katong tayo muranta. Kung mali sa biya, isalam mo yan biya. Bukod na sa underground. Ang own feeling. With feeling. Na mga jamaat, kanya ko sumalam kanila. Inasusan na nakalabay siya. Simalam siya. Ang panagkuhan. Sa bukod natin siya ratamin karunungan tapoy. Suara. Iswaran nila. Kaya to, kung manisap sila nakasambag sila. Napangasubo ko kuno. Kaya din, minis pati pagbisita yan to. Subo. Na amin nasabot din eh. Actually, ipagbisita, mayroon pa. Anytime. Nabiya din, ipagbisita. pangin sakit sing, di ba, pos isa, kaya langan na mo bisita. Oo. Ini niya to bisita, mga tungod, ini nasa sakit. Nasasakit. Mga tayo mga misan pawak ko ko. Bisan mga Misan mawak ko amin. ipagsusuksim biya mga sila yan. Oo. Pasubo. Pero saan? Mga sakit nga malala biya. Paso nga to niya to. Before paso mo. Nagadwa rin niya may to come in nung tami before pa dyan. Lapit adlaw yun. Sa amin biya, dito ka pa niya sa yung kami niya kung tanakaw. At lapit adlaw. Nakikita mi karayawan. Sabang ko naman si Toto, awayon ta kasakit. sudak ka na ito. Natusahan yung biya kaon sheet. Kalong ta. Mga dahon na nagmobile. Ilami marayaw. Dito kumawa. Iwan, pagpamon kita dumikit. Kaya mamatayan, kaya bukanain. Pangito sindaso sa lawa salam. Hindi ito, Nang sa sa priyan pama, ko si. O nawapat piya tayo mamuda. Maday, 100 sa. Kung ni maghid maminta mo yung kaya mamatayan niya yun. Sa uni na sa dosan lang. Pagkauna niyo yung ahalihin namin. Ahalihin ko niya yun. Ba't kaya mamatayan sila? Amoy, mga nakaw na to sa kabatan. Wayron susa amin nung time ko. Kaya susuhan. Nasususa pa kung gusto. Ganapan pa. Nalong mo ayaw natin na. Hindi bang maisabi siya kung mapakubos na ikaw. Mahita mo na, Assalamualaikum ya haluti. Paano mo na sadya? So papakubos na ilaway mo amin nung kami. Hindi siya sumuman. O niya biya. Hindi pa makakatawaran tao. O niyan, depende ba kung sin tao? Pang mahikuan biya lang. Hapang ato niya, biya na siya sinamin siyang pakyaw. Sana ilaway mo amin da namin. Hindi nang sa bumika. Ayaw, insen labi para hajat. Sahi. Sin labi para hajat. Ika pa niya pa mga kuwan. Ako yan yung kato ito. Kung mga kamatayan na yan. Magsusa pa, makautang pa. Pawasin mga aka naman daw tabi dakwang lang niya. Kaya ba na nung kamulan niya biya. Nangwan na natulong niya. Tabi ako kaya ba na ni bukas-bukas. Suka mo ba? Bukas. At amin ko ano naman sing-singit to. Bini tutuan sa bingkuan kahalan sin sa pangalong tapang degbay ta. Nagdihil sin pagkaon piyak birthdayhan. Diari rayat to. Daw niya nag-birthday lang niya kuan siya lang niya ko piaturan. Siya na pabay, siya na kan babay. At dali ipagkaon, meron pa niya. Sa inbang hamin ako mo. Yan nakala may nagkawin mga iso. Ano mo net? Sabi mo ay mo na po. Pagkalang pagkaon niya, sa amin, nagsabo sila namin. Kung mayroon na sabi, kihatian mo, sa pamabaya, bigla na dyan rin, mayroon din, kaya pa, mayroon na ito.
Kuan check amon pamaway ko nakagat. Saya rin, Ben. Nag-create ka o ba happy birthday. Kata-kata yun. Pwede yan? Kibar. Kawa Facebook ba nag-create sila happy birthday. Lamod dat Oh. Lamod ako. Idul Milad. Pero pagdwaro ha. English sadya. Yarab sadya. Ha? Ay, Arabic sadya. Eid Milad long elasa. kuan. Eid Milad. National day yan. Nakanagya. Wala niya nakimaning yan biyaw. Kunin nakin ya. Ayaw tuod ka mo huminang sinang pag-celebrate sa namin National Day yan. Sabi nini, kukunin ni atin na Pangindo sinagaman na to. Gaman nini, kapampa. Kita ano, yung mga tayo manghun na tulong niya, tinihapang unay nila. Imihinang sila lang na si mga kawajiban nila. Kasi kita, awak to beni, magmayin-mayin, magkaon, magkalang, maglamuay, kukunin ni Piyang Hidayaw sinagaman na. Wairon nga kiwa. Iban wairon to. Kikuha nang to si mga ulama. Buong paso tuan. Biya di man kita sa mga kita tong mayat. Bangya di ba kung kita mapakita inalillahi wa inna ilaihi rajiun. Biya di bang mga Bisaya. Diari kita tumagtuang bihat to. Kalau mayroong datukan niya. Allah alam minamin pa niya yan. Mas alaya. I-research na. Insya-Allah. Sama, ini hakwan ko sa dyan. Ibang mantaman. Kali, di naman ito makuhanan ko. Sabi sin, anong di kita, kumapantay sa. Magbalik na kita amin. Hadarat sin Allah ta'ala. Insyaallah. Na bisan biad to maray Tayo na. Ikaw na. pagkaon na kita nyo misan nagkuha nagkakaon man dili kita mga suwon insyaallah. Naipakat dito nito. Katuy na pangasuwon na ko. Dili ta umrahan yung tao haji na asal. Ito nakakuan na. Di nawapat na. Mayroon pa wala. In jari, to ini umrahan ta to hadyan ta na may mga Nagpag-umra na asal. nakakukuan na. Nagkatusan niya. Mangmaan sila min long ta nakalimulawa na. Aka na chance sa namin nyari ka muri. Daran niyo ka-umrahan niyo. Makajali mga min na min. Sa di, mangkuhan na yun. Amin, hadyan, may mga sila nakahaji na. Pagsaw pa nga, di siya nawapat siya, wala siya nakapaghaji. Na, hadyan. Lamiwa na mga unarta niya. Duhaan mo na dyan, tawapan mo na. Hospital po ubos. Dali pa, sa kami ko pa. Di ba di mo kay ngatan dito? Ito pinotin. Oh, niya 50-50 sa? Survive. Wala ba tiyan dumaan kanya? Dahil lang na 51. Baka wala pa tiyan isang mga duwa. Yan alawan ni Tiyo. Wala na yun. Sakit siya ko. Wala na yung kahapon ba? Nasa ba yun?